Hello guys! Mega love shout out everyone! Meron tayo ngayon unboxing. Yan, ito yun. Ayan guys, unboxing tayo ngayon. Ano bang meron dito sa ating unboxing? Okay? Ayan guys. Salamat sa inyong lahat dyan. Okay, unboxing tayo. Ano kaya ang laman nito? Siya buksan. Okay, ito. Ganito. Ayan. Buksan natin siya ng ganyan. Like this one. Okay. Tapos, okay, nakaganyan na siya. Diba? Very good. Buksan natin ng pagganyan. Alright. Wow! May foam. Ayan o, foam ang nakalagay. Okay. Tapos, okay, ang ganda. Oh, mayroong headphone. This is very, very nice. Ayan guys, mayroon siyang headphone. Okay. Ayan o. Astig. Professional. Okay, din mayroon din siyang cable. Ay, dito pala, di na pala ako maghahanap ng cable. Ayan o. Ayan guys, may cable pala siya o. Okay. Ayan. Nataka kayo bakit dalawa yung pinapakitaan ko dahil dalawa po yung aking camera ngayon. Okay. Mayroon siyang cable na ganito. Ganda. Let's see. Tingnan natin kung anong meron dito sa cable. Bumili pa ako ng cable, nagkamahal tuloy o. Meron siyang adapter. Wow. Very nice. Ayan. Very nice. Tapos dalawa rin dito. Tapos dito. Sulit ang bili natin dito. So abangan niyo po kung ano itong ina-unboxing natin. Oh, dalawa yung cable niya. Okay, pero isa lang yung dulo. So, dito kasi pwede siya. Meron siyang extension. Ang iPhone at saka Type-C ba ang tawag doon? Okay, nice. So, ito. Okay, so meron tayong ganyan. Lagyan na natin. Tali muna natin para hindi siya makalat. Tignan nyo guys kung ano itong ina-unbox natin. Ano pala ito pala ay sa mga kasiyahan ko na regalo sa akin ng aking asawa. Binili niya para sa akin. Ito yung headphone niya. Ganda yun. Pang professional. Okay, let's proceed. Okay, meron siya mga cable dito. Bumili pa ako ng mga ganito. Meron pala dito. Oh, ito yung ano ko, tip. Kung bibili kayo ng mga tip natin, kung bibili kayo ng mga cable na ganito, pa isa-isa magkakamahal kayo. Pero kung bibili kayo ng gadget, sigurado mayroong mga kasama yan. Mas makakatipid kayo. Ayan po. Diba? So, meron pa siyang remote. Okay, meron siyang remote na nakalagay. Ayan na! Ipita na natin kung ano yung nandito. Okay, let's siyang cover. Ayan o, may cover siya. Okay yan. So bago muna yan, ito muna. Tan-tadan! Meron siyang brochure. Ayan. Okay. Ayan o. Meron siyang brochure. Okay, ito na. Tadaan! Okay. Oh, wow! Ba? Ito. Ba?
natin. Kung makikita nyo. Meron na tayong magagamit. Astig to. Oh no, may mga nakasulat. Well done. Oh no, my God. Hazel upload. Screams loves amazing air keys. Hot 1, 2, 3. Okay guys, astig yo. Ang astig niya oh. Ayos. Diba? Sulit. And guys, sulit to. G10 mixer. Susubukan natin ito magamit. So yan po yung laman niya. So tingnan natin kung ano yung nasa likod. Yan po yung likod niya. Yan. Yan po yung likod niya. Meron siya mga ano dito. Okay, ang pansin ko. Kasi ito para sa power. Ito para sa mic pala. So ito yung mga cable niya. Tingnan natin. Para sa yung mga cable na yan. Meron naman tayong manual. Okay, so meron tayong user manual natin pwedeng gamitin as guide. Okay, as guide para ma-play natin. Okay, nandito yung brochure niya no, sa likod kung paano natin gagamitin. Okay, so yan. Kompleto siya. Matututo tayo paano gamitin. And guys, so excited to use this one. Thank you very much. Yay! So happy.